Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na green leafy na pang wedding invitation. So sobrang ganda nitong gamitin para sa inyong wedding invitation. So kung gusto nyong gamitin ng ganitong layout, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito at ito ay ang green leafy border. So mahahanap nyo dyan mismo sa my Google ang ginamit ko dito na image. Pero meron akong good news. Para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google, nandyan sa description box ang image na ginamit ko dito. So, kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na ang layout na ito. Pero meron pa akong isang good news. Dahil kung ikaw ay tamad na o hindi mo kayang gawin ang layout na ito or kaya hindi mo masundan ang video na ito para gawin ang layout na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So, kailangan mo na lang ako na i-email. Nandyan sa description box ang aking email. So, i-email mo na lang ako at i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman sundan mo na lang ang video na ito at i-download ang image na kailangan dito. At kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo nitong green leafy na pang wedding invitation. Sana gustuhan ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!